Hello, hello, hello! Hi sa lahat ng ating mga momshies out there. Okay, so on the way na kami sa aming magiging road trip. Ni Mia Kaloka. Ayan, sa taas siya. So, pero bago yan, meron muna akong gagawin sa kanya. Actually, hindi niya pa to alam. So, bibigyan ko siya ng isang car raid. Alamin natin kung ano yung mga laman ng kotse niya. Diba? So, hindi natin siya bumaba. Dapat kasi pag mga car raid, dapat ilagyan muna na may plano ganyan. Nandun ilagyan muna ng mga bato. Hindi naman natin mabubuksan. So, ayan na nga si Mia Kaloka. Di ba? Mia, Ay, ito yung bag gamitin mo. nakakaloka outfit nung makakasama ko. Parang nakapang ano siya. Pero ano Parang nakapang honeymoon na outfit. So, strawberry. thank you Chanel Ano yung strawberry? for assisting us. And thank you rin to Miss D. Yan sa pagpapatuloy niya sa akin sa kanyang bahay. So, kung ano yung mga Baka laman, may bayad yun. kung ano yung mga laman ng sasakyan niya, tignan na natin. Let's go. Dala ka ng bato. Okay, so eto na nga. Wala sa ating naganap na intro. Oh, we're going to Nandito Europe, ha? na- Oo, nandito na kami ngayon sa Expressway. At No, we're going to Europe. Bakit Yes. expressway? Expressway going to Europe. Oo, okay. Nandito na kami sa Expressway. At ito na nga, since hindi namin dala yung pikanto niya na dapat ay magaganap ang aming car raid. So, ibabag rate ko na lang po si Mia Kaloka. Puta ka, mag-grade talaga. Magbabag rate kami dito sa sasakyan niya. Kasi yung car niya, hindi to yun eh, kay daddy mo to, di ba? Tama ba ako? Technically, akin pa rin. Actually, oo. Kasi siya nag-aasikaso, nag-aalaga nito. Sila lang nangihiram sa akin. Ngayon, ibabag rate natin yung kanyang napakagandang coach bag. So, ano nga ba ang mga laman ng bag ni Mia Kaloka? Actually, marami siyang bag, pero ito kasi yung pinaka-main bag niya. Tas yung isang bag gadget lang yun, tas mga damit. Mga damit. So, alamin lang natin kung ano yung mga laman ng bag niya. Nakalabas to eh. At naloka siya. Okay lang yung wallet. Titignan natin yung mga ano mo. Okay, open na natin ha. Wala ka naman kita na dyan. Anyway, go. kasi kanina, sabi niya sa akin, since you are my co-pilot, hanapin mo yung visa. Sabi ko, kinalkal ka na. Sabi ko, mag-bag raid na lang tayo instead na car raid. Ba't inaantok ka? Mag-drive-thru tayo ng Cobra mamaya. Hindi porket naghikab, inaantok. Okay, unahin na natin. So, you have your shades. Taray social from... Hindi. Ano to? It's eyeglasses. Okay, yung may grado. Alam ko laman ng bag or lahat ng yeah, that's my eyeglasses. Anong brand nito? Ito ba? Ojo Eyewear. Ojo Eyewear. Actually, hindi ko na masyadong ginagamit yung eyeglass ko kasi Mataas ba yung ng mata mo? Grado? hindi naman, pero ayokong masyadong nagde-depend na kasi nakakita naman talaga ako. Okay. Kakagamit ko ng eyeglasses, parang nagbabago yung Yung level ng oo, mo? nagbabago yung level ng ko. Ngayon nung tinigil ko, 'di ba nababasa ko na ulit yung mga tumataas yung ng mata ko. Tapos lagi nakaganyan, kaya hindi ko masyadong ginagamit na yun sa eyeglasses. So, bihira na lang. Oo. Bakit meron kang ano to? Nipper. Para sa mga kuko. Okay. Oo, Instead na nail cutter. Although may nail cutter ako, hindi ko makahanap. Nandun naiwan. So, meron siyang suklay and Kermin S. Hyperacidity. Taas. Just in case nakipag-inuman tayo ng Alam mo na. mag-hyperacidic tayo. So, ganon. The vaccination card. Ayan. May booster ka na. Wala Hindi pa nga pa. eh. Pa-booster Pagbalik tayo. natin, magpa-booster na tayo. Sige. Oo, tama. Bago ka bumalik ng... Pa-booster. Gusto ko Pfizer ha. Oo, Pfizer nga. Kasi Saan abroad. tayo? Sa mga mall. Tara, punta tayo. Oo, magpa-booster tayo. So, you have Susi. Bahay. Ng bahay. May card din eh. O, yung susi na isang kotse. Yes, sorry, sa Picanto. What's this? Sunblock. Ano ka rin, no? Lotion. You have this. What's this? Eyeshadow? Eyeshadow. Yeah, May makeup siya. eyeshadows. May mga pang-kikay siya. Lip juice. Another key. Yan ang susi nito eh. What's this? Wax. Floss? Wax. Wax na? Para sa brace. Okay. Ang dami niyang abubot dito. May lipstick. Itong itim.
eyeliner, liquid eye, And ito ano to? snail, Collagen. Ang tara. collagen snail, whatever. Pampabata. Okay. We all need moisture. Yes. Ito, para sa ano to? Ang init ng araw, puta! Para saan to? Pangsabit ng bag. Kunyari, sasabit mo yung bag sa table, nakabaliktad siya ganyan. May sabitan ka ng bag. So, ayun yung... Actually, hindi ka naglalapag basta-basta ng bag sa sahig. Yeah. Parehas tayo, ako na ayoko. So, meron kang... Ito yung rubber nung kanyang ngipin. Wallet. Ano to? Coin purse. Lang. Okay. Wala po siyang coins. Puro kasi papel yung kay Mia. Ha? So, you have note and Notepad. Imodium. Imodium, pag sumakit yung tiyan natin. Mga Ito. ganyan. May pasakit ng tiyan. Nakasyagit ko. Cucumber, hand gel, Oh, hand gel. May hand gel tayo. Mabango yung hand gel nila. ponytail, and hair clip. Parang gusto ko tong hair clip. Parang mas bagay sa akin. Hoy! Ayan. O, tinan mo, mas mukha ko nini. No! Ah! Akin na nga yan! O, diba? Mas bagay sa akin. No! Mag-hair clip pala siya. Tignan mo. Mag-hair clip tayo. What else? Lip gloss and another wax. Wax din. Ayoko kasi yung ano tayo, parang nasusugatan pag Hi! kumakain. Oo, kasi siya bagay kasi may rubber ka nga pala, no? So, meron din siyang Fit Me powder. Pag gusto ko yan, ano yan, that's Maybelline. So, Eto, ano to? at tarugin, Ano nga to? check it out. Ano, sunblock? Ano nga to? Ano to? Ba't malagkit? Ay! Ano to? No, ito yung ano, chururo. It's Tira ulo ka na, ipahid ko pa. it's olive oil. Olive oil. You put it in salad. Pagkakain ka ng ano. Sa salad. Kala ko naman kung ano. Baka naman ginagamit mo to. Salad. Ang baboy ni Ang baboy ni No, it's olive oil Olive yan. oil. Saan na ginagamit ng olive oil? Sa salad. Salad. Pag nagluluto ka. In case. In Yeah. case na may lulutuin ka. Yeah. And olive oil is also good for the skin. Yeah, kasi para... It lubricates your skin. Bakit You know, yun? it moisturizes your skin. Then, pinapahid mo na siya sa mukha? Skin. Basta sa balat? Basta balat. Tatense ka ba? Para ako yung napahamak sa sarili ko rin. So, you also have your wallet. Ano tong brand ng wallet? Parehas kayo ni Brenda? Oo, Diba? dyan. Parehas kayo. Louis Vuitton. Can I open it? Okay lang. Okay lang. Wala nang ibang wala nang ibang labas. So, ito yung wallet niya. So, meron siya mga IDs. Oh! Driver's license, ATM. ATM. Bank. Meron kang 4 na bangko. Dalawang tatlo. bangko ko, Union, tapos BPI. BPI. Si BPI may credit card Okay. ako. Yung isa, SMAC. Pero may checking account ako sa East West Bank. So, hindi ko naman dinadala yung checking. At saka ano siya, fan siya ng Mega Lotto. Taray. Totoo ba? Oo, Ay, kasi tumataya. nung nakaraan, 300, Hindi ako naniniwala may nanalo. Naniniwala ako binulsa na lang yun. 300 million lang. O, dahil may nanalo na nga daw. Pero feeling ko binulsa. So, ewan ko. So, Posible. you have your driver's license, PRC. Oo, bakit daw yung PRC ko? Una natin ibigay yung pangalan. Di ba may PRC tayo? Ano siya? Yung green. Nurse. Oo, yan. Kaya po nakakapaglabas-pasok noon si during, yung unang Noong lockdown, nung mga lockdown, mga unang taon. nakakaikot tayo kasi meron tayong nurse.
Ayaw mo lang i-pursue. Okay lang. Given a chance. Kaya naman nag-enjoy ka kasi ngayon na talaga. Oo, no. So meron din siyang bunch of money. Magkano laman ng pera mo? Siyempre magta-travel tayo, Three, kailangan four. may We have 3,000 pesos. Hoy! Bakit 3 na lang? Ay, nasa bag ko yung iba. Naibulsa na pala. So you have 7,000 and Wala, 7 na lang. 7,350 plus meron ka pa dyan. Ay, bumili pala tayo ng ng vape. Yes. So that's it. Ang bag rate ni Mia. Ang nakakaloka. Ano nga? Ano ba ang maiisip mo pag may ganyan? Ewan ko. It's olive oil. Oo nga. O tapos, Sira ulo ko. Inamoy ko pa. Akala ko like okay lang naman. You just put it in your hand. Naamoy ko. At ganun mo. Diba, Andulax? Let's try it again. Ganun mo siya. Moisturize talaga siya. Yes. Alam mo na. Tsaka talaga may bangon ka. Lagi itong nandito or ngayon lang na taon? Nire-refill ko pag nauubos. Lagi talaga Oo, kasi minsan talaga tinataktak ko yan. Para sa... Bakit, Althea? Wala. Nakakaloka lang talaga si Mia Kaloka. Kasi... Maganda ng olive oil. Kasi... Mas safe. Oo. Talaga. Alam niyo na. Tigil-tigil niyo na yung mga papwa. Hindi kayo duduguin dyan. At saka, I mean, kinakain ng olive oil, di ba? Yes. And that's Eh, healthy oil. Healthy oil. din yan. Anything na kinakain is okay for the body. Kinakain ng olive oil. Kahit tumapon sa'yo yan or nasa balat mo, it's okay. Actually, olive oil ginagamit na sa ulo yan eh. Kasi it has vitamins. Sa anin. Sa anit, di ba? Kaya wag ho masyadong remind. So, it's food grade. So, anything food grade is okay lang sa katawan. Kaysa magpahid-pahid ka ng mga kung ano-ano, mga KY jelly, mga ano dyan. Hindi mo alam kung anong lasa nun, tapos ang lasa pa nun mapait. Okay, so... Olive oil ka na lang. So si olive oil, matatry natin. Yeah. Along the way. Nakasyagit ko. Ang ating bag raid, wala kay Mia Kaloka na nakakaloka. Featuring olive oil. Thank you so much! Mia Kaloka sa kanyang Facebook, YouTube O, account. diba? Ayan. Naloka kayo. Naloka ko. Ako na-tense ako. Kinabahan ako. Okay, Ma'am Shinji sa aking YouTube channel at Ate Baba Boom sa aking Facebook page. Salamat! Till next stream! Sinaulo ka? Yung pala yun. It's DJ.